Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Life is what we make it. No! Hindi ko siya mabatang anak! Wala ko sang anak na abnormal! Hindi ko siya mabatan! Hindi! Wala man siya naghalin sa akong dugo kag unod. Gintabi ko siya nga akong matuod nga anak. Kag wala ko siya kinakahuya. Palanggaon ko siya. Tugtog saya kamatayon. Kagawan nila ko sa tanan. Ano man ang ihambal nila sa akon. Batulon ko. Kung ano man ang madangatan sa relasyon natin nga duha. Ari ako nga pangapinan ka. Palangga ko ikaw. Tungod para sa akon. Pinasay ka. Espesyal ka sa kabuhi ko. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. Mahimo ang ilan na sudlan nga relasyon, katulad man sa inyo nangin relasyon subong. Relasyon, isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan, dili sa aton palatuntunan. This is My Life. Produksyon sang Aksyon Radio. I will be here. Kamot ng kamot ng kamot. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong, kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa
laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19.
Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my Karon, sa kasugpon sa ngaton matahong kag magkatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. This is me. This is me. This is my life. And I don't... Ivy, ari ka? Kag-upod ko si Audrey. Ha? Kaina pa ka mo? Oh, yes. Kaina pa kami diri. Wala na ako magpanawag sa imo tungod gusto ni Audrey nga sorpresahon si Angel. Ha? Oh, you know what? Nalipay gid si Angel nga kahampang niya si Audrey. Oh, nagahampas ka ni Audrey? Yes, kas! Si Audrey gid ang nagpangagad nga mamasyar diri sa iya kasen tungod. Na-miss na ko nun niya si Angel. Oh. Kag ako man. Oh, na-miss ko man ang hinablos ko. She's so cute. Ivy? Oo. Karon nga si Mr. Break ni Audrey. Permi na siya nga magtiner diri sa mansion or else pwede man nga makabakasyon siya diri sa imo. Pwede kas nga diri lang anay si Audrey. Pwede siya makabakasyon diri sa mansion mo, kas? Oh, sige na. Sige na, kas. Dili lang aray mabakasyon si Audrey. Why man siya sang klase Agod ba lang nga makabanding sila ni Angel? Sure. Pwede gid. Ay, tuod ka, kas? Masugot ka nga bakasyon diri si Audrey sa mansion mo? Well, why not? Agud sa sina, hindi maboring si Angel. Good idea, Kas. Oh? Okay ka nga magbakasyon diri si Audrey sa mansion. Oh! Thank you, gid kas. Malipay gid si Audrey sini. Siling ko, gid. Nga hindi siya makabalibad. Kas, let's go sa sulod. May pamahaw ko nga dala. Wow! Okay, kas. Audrey, hindi lang siya pagungiti. Ha? Kay balo na siya magkaon. Wow! Yummy! Much better nga independent siya sa paghimo sa mga butang. Nga hindi na kinahanglan nga atipanon siya. Para sa pagkaon. Ginatudloan siya nga magkaon nga siya lang. Amo balakas? Oh, sorry, gid Audrey. It's okay, Ma'am. Auntie, abi ko. Pabayaan ko siya nga magkaon nga siya lang. Agad nga makaibalo siya. Yummy! Oh, Angel, hinay-hinay lang, ha? Angel, after that, enough na, ha? Gusto na. Oy, ano ganing hambal ni Doc sa imo? Ay, isang Angel nga ini. Kailin na mati siya. Angel, enough na, ha? Angel, mapili na lang kita, ha? Play?
Audrey? Dali lang. Hindi ako pagbutungan. Oo, anak. Ma-play kita. Angel! Angel! Kas, pasensya ka na ha. Kwan, ang utang ko sa imo, I know nga, bisan hindi ka maghambal, manukot ka, no? Ikaw ang naghambal sina, kay hindi kaya ko. Kwan nahuyan ako sa imo kasi. Pila na katuig ang utang ko sa imo, siguro. Dako na ang saka. Ivy, nga nanukot pala ako sa imo. Nagkambal pala ako sa imo nga, sakaan mo, ginuda mo sa ako. Wala man, Kas. O galing kahuluya wala gid namon mabuhinan ang utang namon sa imo. Oh, hindi ka magkabalaka. Hindi ko pag-imbarguhon ang balay mo kag duta. Ha? Matuod ka, Kas? Wala ko man ginadalian subong nga bayaran mo ako Amat-amati ng Kas. Kas, salamat gida. So kaayo mo gid. The best kagid nga pakaisa ko. Mabuot na. Mahinang panon pa. Kas, nagabuli ka niya ako sa ibang nga tao. Sa imo pa nga kadugo ko. Pero Kas, promise. Sa sini nga tuig, amat-amatan ko na ang utang namon sa imo. Promise. Ay, si Andy gali. Nag-ayo na sa iya masakit? Ayo na siya, Ivy? Oo. Ayo na si Andy. Kung hindi sa imo ka, sa kwarta ba lang, ginpautang mo sa akon? Siguro patay na si Andy. Ivy? Yes, Kas. Kada ko gisang kabalasla ni Andy sa imo. Utang niya sa imo ang ikaduhan niya nga kapatid. Utang niya sa imo, Kas. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat.
Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my Buwas, idun ako na ikaw sa mansion. Ha? Mabalik naman kita po sa mansyon ni Ate Yolanda. Mami, hindi na ako magbalik dito. Oh, kagla na hindi ka. Hoy, Audrey, pamati sa akon ha. Sugot na si Yolanda nga mabakasyon ka sa ila. Ma'am! Kagtsansa na naton ini, Audrey. Kinahanglan nga mangin close ka mo ni Angel. Mami, tulo ka bilang butkon ko. Kinhampak niya ka inga. What? Oo, naglagom gid. Katudos ang paghampak niya. Abnormal gid. Nagbot ka namin balusan. Hindi ha? Hindi gid. Ay, kag ano galiyang gwako? Pasakit mo lang kuya kay Angel? Audrey, tamatik. Subong lang na. Much better gani nga madamo kasang lagob. Ano? Mami! Audrey, kinahanglan na makita ni Yolanda nga makaluluoy ka sa iya anak. Nga bisan sa hindi hungod nga masakit ka ni Angel, okay lang sa imo. Agad nga sa sina, masiling siya nga, bali wala sa imo bisan masakit ka pa ni Angel. Tungod, love mo siya, kag naintindihan mo kung nga ang nagaamo siya sina. Gets mo? My dear princess? Mami, ano kin palang plano mo? Eh, di ako makapadugay at tubang sa Angel nga to.
Kung kami pirmi ang magugdanay, basi pati ako. Maglain man ang ulo ko. Audrey! Gani, Mami. Please lang, ha. Kung ano man ang naplano mo, dalian na. Kaya hindi ako yung makapadugay dito. Kainit ang ulo ko kay Angel. Nagkaka-irritar ako sa ka-OA niya. Iha, relax. Relax, ha? Sunda lang ako. Tungod ang tanan na ginapahimo ko para ini sa imo palaboton. Mark my words, Princess. Mami! Kaina ka pa ko na sila ni Aida? Oo. Wala nagabot ang katransaksyon ko eh. Nanawag, buwas talaga kami makitay. Aha! Transaction? Transaction? Ina lang perming mabatian ko sa imo, transaction. Pero wala ka man sa ginaduhol sa ako na. Permi lang, palpak. Ivy. Ay, hara ka naman. Wala ka ginatakan? Kagnahan mo sa kaan ako! Ha? Tub-tub, hindi kita makatibawas, Andy? Hindi kin mag-untat ang baba ko sang wakal sa imo. Ay, sulit! Oh, nga nagbangon ka? Nagasakit ang ulo ko sa imo. Hoy, Andy! Hindi ako pagtanik di, ha? Wala pa ako makatapos sa imo! Natakan ako mati sa imo! Andy! Oh. Huh? Ang gago? Natakaan gali siya sang baba ko, ha? Ha? San o pa bala maglayas ang Andy nga? Wala na sang pulos ang relasyon namon nga duha bilang mag-asawa. Wala siya sang pulos. Naghinulsol ako kung nga ang siya pang napamana ko. Kung tani, wala ko na lang siya ginagaw kay Yolanda. Pero kung silang nagdayunay ni Yolanda, oh no, mangin malipayon sila. Mangin manggaranon si Andy. Kag siguro, ang ina nangin anak, hindi pareho kay Angel. Ah? Kag ako? No. Basi kung kay Roberto ako nakatupa. Ang maasab nga karibal sa to ni Andy sa akon. Ang pango kag mudlo sang mata nga bukaw. Yak! Putot pa? Ew! Ay, siguro. Kalaw ay man sang bata namon nga duha. Oh, no. May rason ko nga si Andy ang nangin bana ko. Tungod, guwapa kag mataho mga mo nangin anak, si Audrey. Ang prinsesa ko sa kabuki ko. Ang akon unika iha. Naglakat naman si Sir Andy. Nabatian ko. Nagbaisay naman sila nga duha ni Ma'am Ivy sa ilang kwarto. Bation gid ang tingog ni Ma'am. Dayon lakat ni Sir Andy. Nagakairita rin siya nga maglawig pang ila pagbaisay. Aida! Aida! Ang Diyos ko! Ay, Diyos ko. Ang Diyos galit ni Day Audrey. Dalon ko ini sa iya kwarto. Aida! Ang Diyos ko! Ara na, Day! Day, ari ng juice mo, oh. Kadugay ginaw? Pasensya, Day. Ari, oh. Abi, kaya na pa ko ginawhaw.
sa ref, day eh. Ah! Kagagagi sa imo, ay daman? Kaaling nga sa imo! Day, Audrey. Life Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa ngaton matahong kag makatalando kasing nga pala tuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. Ginsulat ni Annalie Mirabel. Produksyon sang Aksyon Radyo. My life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,